Good morning mga mare! Ayan, ready na yung aking mga bags and aking mga dadalhin papunta sa butuan. Ay nagdala lang ako ng konting strawberry at sana hindi siya masira. Ayun dalawang bags na malalaki pang check-in ko yan. At saka isang hand carry to. Hand carry ko din to. Sana hindi talaga siya masira pangbenta ko pala yan doon guys and parang pasalubog na din so andito na ako sa bus joy bus pala yung sinakyan ko para medyo mahayahay naman sa paa ayan meron siyang panglagayan ng paa sa uh, baba para hindi maano yung paa mo and meron siyang pa tv dyan pwede ka manood ng movies pwede kang mag games pwede kang mag basta pwede kang lahat gawin mo dyan ayan maganda may mga movies movies din siyang na palagay. And may internet. Pero hindi siya ako nakakunig sa internet. Ewan ko. So, nag na lang ako. At may CR din pala siya. Ayan. Ang liit ng CR. Munti ka na kung di magkasa sa liit ng CR nila. And my charger. Ano din. Ayan. May USB charger port din siya. Ayan. So, thank you dahil hindi. Dahil lubat ako dyang time na yun. First time ko mag-travel mag-isa na hindi kasama yung aking family. So, first time talaga na ako lang talaga literal na ako lang mag -isa. so andito na ako sa Manila nito ayan ilalim ng MRT na to sa may Balintawak I think ito ayan na siya so di ba ang ganda oh. na amaze sa kulit sa Manila nang isang taon na yata kaming lumipat sa Baguio kaya parang na amaze pa rin ako sa, mga, sa Manila yan ilalim ng MRT Ayan, pwede mo din pala makita sa bus yung ano yan. May location ano din siya kung saan ka na, saan lugar ka na napunta. Ito Edsa na ako dito sa Taft Avenue na. yan grabe, it's, I think it's 12 midnight. Marami pa rin nakapila sa mga ano, na mga tao sa mga jeepneys. ayun so, di ba grabe ganun pa rin talaga ang Manila. Marami pa rin tao, matalang dito sa Baguio, pagpatak ng 10 o'clock, medyo konti-konti na lang. Ayan, ang ganda din ng bus na to talaga sobrang comfortable ka. Medyo pricey nga lang siya. Kasi konti lang yung tao at maganda din yung upuan nila. Makaka-relax ka talaga. And nare-reclined yung pupuan. Masarap siyang upuan talaga. Hindi ka mapapagod. Pakas mga mare, nakaabot na ako dito sa airport. Terminal, terminal 3. Ako, ayan, kumuha muna ako ng cart kumuha ako ng cart mga mare kasi sobrang bigat ng akin dala kahit malaki akong tao bigat pa rin talaga may carton kasi. Ayun papunta na ako sa gate sa domestic gate para mag uh, check-in. Ayun nag molds na kinakabahan na ako sa strawberry ko dito kasi nag molds na sayang ang mahal pa naman ng kilo nito. Uh, 600 ang kilo nito dito sa bagyo kaya kinakabahan na ako sana hindi siya masira feeling ko FW ako pag nung nakita ko to Ayun, nakapila na ako para mag drop ng aking bags nakakuha na ako ng boarding pass drop ko lang to and then pupunta na ako sa gate para makaidlip ako kahit saglit lang So yun nga, sabi ko hana hindi makaproblema. So yung yung karton na bitbit -bit ko, bawal pala siya na hindi nakabalot. So ayan, pinabalot ko dito another 200 pesos na naman. Ayan, 200 pesos siya. So ito kailan para safe na safe din siya pagdating doon hindi siya mabungkag, ma baka hindi mabungkag sa Tagalog 'yon. Basta 'yon, basta 'yon na 'yon. So ay naka-check in na ako dito, waiting na lang ako kasi yung uh, boarding gate ko ay wala pang number. So aantayin namin dito. At nagotom ako, mga mare. Kaya bumili ako ng potato fries and Pocari Sweat. Super aga pa kasi neto kasi nga wala pang Ah, uh, wala pang mga Jollibee akong nakikita. So, ayan yung lola mo. Haggard na haggard na yan sa 6 hours na, na biyahe galing Baguio. Ayan. So, pasakay na pala kami dito ng um, bus. Papunta na kami ng airplane. Ayan yung aking mga kasama. Tagabutuan lahat. So, ayan. Dahil malayo yung plane. Kaya sumakay kami. So, ayan. Sa wakas, nakasakay na rin ng plane ng lola nyo. Sa sobrang pagod as in. Ayan. Nandito na ako sa loob ng plane. And maka-edlip sana ako dito kasi pagod na pagod talaga yung lola nyo dito. Guys, tinan nyo, hagard na hagard na yung fast lock ko dyan, oh. Ayan, yung buhok ko ang gulong-gulo kasi ha? tinali ko muna saglit. Diyos ko po. ganda ng view sa ano, labas ng airplane. Papunta na kami. si you soon, nanay. So, ayan, morning na. So, ang kabilin na ng aking isang anak na mami. Videohan mo yung clouds pag nasa taas ka na ng plane. So, syempre, masunurin tayong nanay. Ating yung videohan at pakita natin sa kanila pag uwi natin. So, ayan yung clouds. Tuwang-tuwa yun, syempre, pag nakita niya to. Sa wakas, landing na kami pa dito sa Butuan. Ang sarap lang sa feeling na makita mo ulit yung lupang sinilangan mo. Char, lupang sinilangan talaga. So, ayan na yung aking lupang sinilangan, Butuan City. Naiyak lang ako talaga. No? Nakita ko itong sign na to. Oh, yan na na ano talaga na nandito na ako sa butuan. Ayan. So, di ba? Ang saya na lang sa feeling na makauwi ka after ng ilang years dahil sa pandemic. Dapat every year talaga ako na kaso So, dahil nga sa pandemic, hindi ako nakauwi kasama yung ano ko. Yung last two years, kasama dapat yung family ko noon. Kaso ngayon, ako na lang nagbook kasi baka makancel na naman. Sayang. So, ayan, dinala na ni Kuya Porter yung aking bag papunta sa taxi. Ayan, papunta na kami sa bahay namin. See you soon, nanay. Mabait yung taxi na nasasak nasakyan ko at nag-usap-usap din kami taga Bohol daw siya. So, ayan, tinan nyo, ibang iba talaga sa Manila yung lugar. Sobrang greeny talaga, 'di ba? So nakakasaya lang sa feeling na nakauwi ka talaga as in. Dapat susunduin ako ng kapatid ko kaso hindi na ako nagpasundo para nga surprise kasi pag hindi kasi alam ng nanay na uuwi ako pero hindi niya alam kung anong oras, kung anong araw, ganyan. asin in pa na text na sa akin, saan ka na ba? Akala ka, akala ko uuwi ka, ganoon na siya. And ako sobrang saya ko naman kasi ang tanggal ko nga ding hindi nakita ang nanay ko, ayan yung ating lola, ang lola niyo sobrang haggard na yan, ilang oras yan sa biyahe, pagod na pagod ayan, inanamnam ko yung init ng araw ng butuan ayan ang nanay sa bintana niya at sa, sa next vlog natin guys ang kayang birthday celebration Yun lang, bye, salamat